Ikawalo ng Hulyo, Lunes ng 14 na linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Habang nagsasalita si Jesus sa mga tao, lumapit sa kanya ang isang pangulo ng sinagoga at paluhod na sinabi, "Kamamatay nga lamang ng aking anak na babae, pero halika't ipatong ang iyong mga kamay at siya'y mabubuhay." Kaya tumayo si Jesus at sumama sa kanya, pati na ang kanyang mga alagad. Nalapitan naman siya mula sa likuran ng isang babaeng 12 taon ng dinudugo at hinipo nito ang laylayan ng damit ni Jesus, sapagkat naisip niyang, "Kung may hipo ko lamang ang laylayan ng kanyang damit, gagaling na ako." Lumingon naman si Jesus, nakita niya siya at sinabi, "Lakasan mo ang iyong loob, anak ko. Pinagaling ka ng iyong pananalig." At gumaling ang babae sa sandaling iyon. Pagdating ni Jesus sa bahay ng Pangulo, nakita niya ang mga tumutugtog ng plauta at ang maraming taong nagkakaingay. At sinabi niya, "Umalis kayo! Hindi patay ang dalagita, kundi tulog." Pinagtawanan nila siya, ngunit pagkaalis ng mga tao, pumasok siya. Hinawakan ang bata sa kamay at bumangon ito. Lumaganap ang balitang ito sa buong lupaing iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, tumayo si Jesus at sumama sa kanya, pati na ang kanyang mga alagad. Ang pagsama ni Jesus sa amang naulila ay siguradong nagpalubag sa kanyang kalooban. Larawan ito ni Jesus na naglalakad at nakikiramay sa isang taong may kapamilyang binawian ng buhay. Dumarating siya sa gitna ng ating kapighatian at sa ating mga kawalan. Habang papunta sa bahay ng pinuno, huminto si Jesus sa daan para hanapin ang isang babae mula sa karamihan ng mga tao. Dinudugo siya sa loob ng 12 taon. Hindi siya dapat makihalubilo sa taong bayan dahil alam niya na ituturing na marumi ang sinumang madampian ng kanyang dugo. Ngunit para sa babaeng nagdurusa, ang pinakamahalaga para sa kanya ay mahawakan ang laylayan ng kasuotan ni Jesus. Naramdaman ni Jesus ang malaking pananampalataya ng babae. Lumingali nga si Jesus at nang makita niya ang babae, tinawag niya itong anak. Hindi siya dapat magkubli sa karamihan ng tao. Hindi niya dapat ituring na gumaling siya dahil sa magic. Anak siya ni Jesus. Mahalaga siya. Pagsasagawa, sikaping tularan si Jesus na walang sinasayang na pagkakataon para makagawa ng kabutihan sa kapwa.